Hello guys! Welcome sa pinakaunang episode ng Wiljun's Recipe. Tamang-tama, ang menu natin ngayon ay tortang talong. Tamang-tama sa mga nanay na on the budget recipe. Tara, tignan natin ang kakailanganing ingredients. Follow me! Talong, kamatis, bawang, sibuyas, pamintang durog, itlog, asin. Yan ang mga kailangan. Tusok-tusukin ang talong gamit ng kutsilyo para madali siyang maluto bago mo siya pakuluan. So yan, naglabas na tayo ng palayok, lagyan ng tubig at pakuluan. At yan, isa-isa nating ilagay ang talong at hintayin natin siyang kumulo. Siguro mga 5 to 10 minutes natin siyang hintayin bago siya kumulo. Yan, okay na siya. Medyo malapit na siya. And then, after that, papalamig natin siya. Habang hintayin natin siya lumamig, so lalagyan natin siya ng konting salt. Pero depende sa panglasa natin. So, maganda muna na konting salt muna. Tapos, kung medyo matabang, dagdagan natin mamaya. Then, lagyan natin siya ng konting paminta. Ano? And then, wish natin. Diba? With feelings para at least masarap pag naluto siya. Okay, that's it. And then next, so yan ang yung finished product na after natin pinakulo. So next step natin is iiyaw natin sa stove kasi wala naman tayong guling. So ito yung gagamitin natin. Ito na siya, iiyaw natin. Siguro mga 5 to 10 minutes natin siyang iiyaw. Then after natin iiyaw siya, babalitan natin na siya. Okay. Ito na yung talong na inihaw natin, yung finished product. So, ang next step natin is i-dip natin sa itlog, pero bago natin siya i-dip, i-press muna natin siya ng flat para madali siyang maisawsaw or ma-dip sa itlog. So, ganyan siya. Pero may isang option tayo, kung gusto nyo, pwede rin natin siyang lagyan ng onion leaves para at least pag linuto mo siya, maganda siyang tignan. So, ganyan siya. And then, after natin siyang kinompress, i-dip natin siya dito. Yan. I-dip natin siya. So, ibabad mo natin siya siguro mga 2 minutes or 3 minutes. Habang nakababad siya, mag-press ulit tayo ng iba para at least pag linuto natin siya, pwede natin siyang isabay kung malaki yung palayok natin. Nag-apply po kayo sa pagkapulis? Okay. So, yan na yung palayok natin. Nakasalang na siya. So, may hindi na siya mantika. And then, gawin natin is kuha tayo nung binabad natin torta na may itlog. And then, dahan-dahan natin siyang ilagay sa kanya. Luto kumbaga. Then, ngayon, nag-prepare ako ng plato with paper towel para at least kinuha natin itong ginuto nating torta, hindi lagay natin dito at least madrain man lang yung excess na mantika. So yan siya yung finished product natin. So yan, isa-isahin natin siyang press para mamaya pag dinip natin, minsan na siya. Yan, medyo patapos na po siya. At ito na yung itlog. I-dip natin yung mga finished product na tortang talong. So ito na po siya. Ito na yung finished product na naluto natin. So ito na yung second batch na iluluto natin. Kaya ako nag-iwan ng kamatis, bawang, sibuyas kanina. So yan yung itlog na sobra. Yan yung gamitin natin mamaya sa paggisa ng tortang talong with kamatis. So yan na yung lutuan. May mantika na siya.
first step, yung bawang. Ayan. Huwag natin masyadong sunugin yung bawang para hindi siya mapait. Eksakto lang dapat yung pagkaluto. Then, sunod natin yung sibuyas. Siguro mga ilang minuto lang siguro pag luto ng sibuyas, saka natin hulog yung kamatis. Yan, halu-haluin muna natin. Yan, medyo luto na siya. Pagka nag-iba na yung kulay ng sibuyas, sunod natin yung kamatis. Yan. Pero depende sa inyo kung gusto nyo maraming kamatis or lahat, pwede. Pero sa akin, kalahating kamatis lang. Yan, naluluin natin hanggang maluto po yung kamatis. At ihulog na rin po natin yung sobrang talong na inihaw natin kanina. Yan, naluhaluin lang po natin. May ilang segundo lang siguro kasi luto naman na yung talong para hindi siya ma-overcook. Lagyan natin ng konting paminta. Asin, depende sa panglasa natin. Ayan. Saka natin siya halu-haluin. At kung luto na yung kamatis, pwede na natin ilagay yung itlog na sobra kanina na pinagamitan natin ng tortang itlog. Yan. At lagyan natin ng konting onion leaves. At iluluin siya. At kung luto na siya, ikita natin sa gilid at nag-boom na siya side by side, ibig sabihin luto na yung itlog at pwede natin siyang i-flip. Yan, na-flip na siya, luto na siya. Yan na yung finished product natin. Hope you like it. Let's eat!